Yan, naka-video na. Gumagalaw na eh. Yung pula. Ito na ko ako. Ito na ka na ko. Meron ba mas mababaw rito na? Magkaroon. Yung parang pag ano pwede akong tumayo? Magkaroon na kuya. Saan? Ay malayo. Saan ba karoon? Wala ka malapit mo sa ito. Ito? Oo yan. Meron rin yun. At pero malayo yan ano? Ano pwede kang tumayo ron? Oo, sa magkaroon mo. Hindi, ako kunin ko yung ano. Ano yung salvavida?